Samantala, idol sa ibang balita, rider patay po sa malagim na aksidente dyan sa may Urdaneta City. Para sa komprehensibong detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Malagim ang sinapit ng isang rider matapos ang isang malubhang aksidente na kinasangkutan rin ng isang truck sa Barangay Tulong, Urdaneta City nitong May 2, 2026. Ayon sa paunang investigasyon ng mga otoridad, binabagtas ng truck ang daan papunta ng city proper habang binabagtas naman ng motorsiklo ang daan papunta ng Binalonan. Ayon sa otoridad, bahagyang tumigil ang rider ng motorsiklo upang sundan ang tinungo ng isa pang naunang motorsiklo na lumiko sa kaliwang bahagi, ngunit dito na ito aksidenteng nabangga at tumailalim sa truck na nagresulta sa matinding pinsala sa rider na agad nitong ikinamatay. Habang ang truck po ay tinatahak ang daan papuntang Urdaneta City at habang itong motor naman ay tinatahak ang daan papuntang Binalonan, Pangasinan. At nung makarating sila malapit doon po sa underpass ng Tiplex, itong nakamotor, itong motorsiklo, may sinusundan po na isa pang motorsiklo. At ito namang sinusundan niya, nag-execute po ng left turn papuntang Barangay Tulong, Urdaneta City, Pangasinan. Nung makarating na po sila doon, itong sakyan po natin na motorsiklo, bigla na lang po siyang bumangga doon sa truck. Ayon naman sa ilang saksi, nakaladkad pa umano at nahati ang katawan ng biktima pagkatapos ay nasunog pa ang truck na nasangkot sa insidente. Nakita po namin itong truck na ito, madam, nasa ilalim niya yung single na nagliliyab dahil diyan, mula pa lang diyan, hatak-hatak na niya yung nasa single na nasa loob. Ngayon ho, pagdating dito, ang bilis na mano na yung apoy. Samantala, agad namang isinugod sa ospital ang angkas ng nasawing rider upang mabigyan ng agarang lunas. Mabilis na rumisponde ang mga otoridad upang apulahin ang apoy at magsagawa ng clearing operation sa lugar. Sa ngayon, napagkasunduan na ng pamilya ng biktima at ng driver ng truck na sasagutin na lamang nito ang gastusin sa pagkamatay ng rider at nagbayad ng paunang danyos sa insidente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.